Breaking news, may dinala na naman daw sa St. Luke's. At isang kilalang artista, bumanat na naman sa mga Duterte. So yan po mga banateros, mga kabiyaya, welcome back to my YouTube channel, J. Guevara TV nga po pala, isa sa mga banateros brothers. At ngayon ay may mga nagbabaga tayong balitang mga mapag-uusapan. Aba, mukhang napapadala sa atang dalhin sa St. Luke's, ha? At sino kaya ito, no? Sumabit pa. Pause tayo, pause. Excuse me po. Napapadalas ata ang pagsugod sa hospital nitong taong to. Hindi ho natin alam kung sino tong taong to. At mamaya malalaman natin, no? Nasa dulo ng video natin na to, no? Kung sino tong dinal na naman sa St. Luke's at parang mukhang nag-50-50. Eto na ba ang inaantay ng lahat? Eto na ba ang inaantay ng lahat dahil masyado ka nang makasalanan? At ayun, no, salamat kay Banat Bay dito sa aming sombrero na Banateros for Sara Duterte. Siyempre, ngayon pa lang ay susuotin na ho natin iyan dahil yan po ay isang 100 trillion or trillion support kay Vice President Sara Duterte. The future president in the Philippines. Yehey! At eto nga po pala, idagdag na rin natin pag-usapan natin dito etong matapang na pahayag ng 18 Marine mapatungkol sa kanilang mga pasabog. So ano nga bang matapang na pahayag na ito at talagang nagtitrending, nagbabiral sa iba't ibang social media platform kahit Facebook, TikTok at Instagram at anything else. Napag-uusapan po ito. Yun nga lang, marami pong mga senador ang tumututol ngayon. Bakit kaya? No? Kaya din ba mga banateros, mga kabiyaya, napapaisip kayo kung bakit kaya tumututol itong ibang mga senador mapatungkol dito sa 18 Marine na ito? Syempre, kailangan nating malaman yan. Bakit sila tutol? At sinasabi nga nila na sayang daw sa oras ito. So, syempre, bago yan, huwag niyo pong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page na JG Banateros at ang aking TikTok account na J Guevara. Syempre, itong YouTube na rin, paki-like and share. Alam nyo, hanggang ngayon po sinasabutahi pa rin po ang mga channels ng channel ng mga Banateros Brothers at hindi lang yan, pati sa ibang mga DDS vlogger ay sinasabutahi. Oo, kaya yung pag-share nyo po sa inyong mga social media platform na itong mga video namin ay napakalaking tulong po niyan para sa aming mga channel dahil hindi naman ho tayo bayarang vlogger. Dito lang ho kami din kumikita sa YouTube. At isa pa ho, malalaman po ng iba pa nating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mahal nating hero abroad sa mampanig ng mundo, yung tunay na balita na nagaganap sa bansa natin. So, syempre, dito muna tayo mga banateros, no? Eto na ang una nating pag-uusapan. Eto nga, etong ginagawa na naman nilang diversional tactic. At ngayon ay si Pastor Apollo Siki Buloy na naman ang kanilang pinag-iinitan. Kaya nga dito si Jun Nabines may nasabi at marami ding mga Pilipino ang nakakapagtanong na bakit ganito ang ginawa kay Pastor? Samantalang ang daming mga politikong mga kurap. O eto bakit asset ni Pastor Kibuloy at KOJC ang napris?
She is not a government official. Dapat i-freeze yung mga nakakatanggap ng mali-maleta. That's true. Totoo po yun. Totoo po yun, no, na dapat talaga, bakit kaya gano'n, no? Yung mga, katulad yan, yung mga senador, mga congressman, na itinuro ni Saldico, itinuro ng 18 Marines at ng iba pa, na tumatanggap ng mga nawawalang pera na pondo sa bansa natin, eh bakit hindi napiprease yung mga account nila? Samantalang itong KOJC na isang relihiyon na mas nakakatulong pa nga ho, mas dihamak na simulat sa pool noon, eh nakakatulong na tong KOJC, etong si Pastor sa iba't iba pa nating mga kababayan. Pero sila yung pinag-iinitan. Ito na naman nga po ay isang diversional tactic na naman nila. At gusto nilang tabunan na naman at ginagamit na naman nila si Pastor o ang KOJC para matabunan yung kanilang issue na dapat ay yun ang talagang tuunan at yun ang pansinin ng taong bayan. Tsaka ito maipaliwanag ko lang sa inyo. Si Pastor po, wala po yung bank account. Wala po siya. Lahat, ulitin ko po, lahat po ng nakikita ninyo na i-vlog namin, na ipalabas sa DCIR, sa SMNI, sa mga social media platform ng SMNI, lahat po nung nakikita nyo ay yan po ay pagmamay-ari ng buong KOJC compound, buong KOJC member. Or buong KOJC religion. No, sila po lahat po sila nagmamay-ari niyan. Wala po ni isang property or mga sabihin na nating mga kagamitan na nakapangalan kay Pastor. So doon pa lang masasabi natin talaga na kung sinasabi nilang mapang-abuso or etong si Pastor ay may kasamaan na pag-uugali, bakit hindi sa mga pangalan niya naka-credit itong mga ari-arian na ito. Katulad na lang yung Glory Mountain, sobrang laki ng Glory Mountain, sobrang ganda. Prayer Mountain, ganun din. Wala hong nakapangalan diyan kay Pastor, para lang ho sa kaalaman ng lahat. Kaya ko ito sinasabi sa inyo kasi, 'di ba, talagang tumatak sa isipan ng iba diyan na itong si Pastor ay yan nga, yung mga bilyo-bilyonaryo, gito ganyan. Oo, mayaman talaga ang KOJC, pero at mayaman ang KOJC sa mga membro nila, pero hindi yan inaangkin or pagmamay-ari lamang ng iisang tao, kundi sila ho lahat ang nagmamay-ari niyan. Yun po yung katotohanan diyan. So ito matagal na ho, at ang nakakaano pa ho dito, ang nakakatawa ho dito, napakatagal na ho nito. Simulat sa poll na ginipit nila ang KOJC, pinris nila po agad yung account nun. Kaso nagugulat tayo sa ibang mga mainstream media na inilalabas na naman to. So yun nga ay matatawag nga nating diversional tactic na naman, no, para dito na naman tumuon ang atensyon ng ibang mga Pilipino. Pero ang kinagandahan, yun yung kinagandahan dito, dahil kahit anong gawin nila na paninira sa KOJC or kay Pastor, talagang naging iba ang pananaw, na nakilala si Pastor, na natuwid yung mga maling pagtingin kay Pastor or maling pag-aakala kay Pastor, lahat yun natuwid, no, dahil nga doon sa nangyari na yon. Kahit kami mga Banateros, isa kami sa mga matatawag na haters ni Pastor Apollo Kibuloy, pero nung nalaman namin, natuklasan namin ng lahat, sobra po yung pagsisisi at talagang parang hindi nga namin alam kung bakit namin nagawa yun, pero sobra. Kung sa tulong, biro niya, ito pa pinakamaganda. Lagi nyo nakikita ang KOJC sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa oras ng pagtulong. Partida po, naka-freeze ang account nila niyan. 'Di ba? Naka-freeze yung account. Ganun nga talaga sila. No, hindi talaga mawala sa kanila yung pagtulong sa kapwa. At simulat sa pool hanggang ngayon, na kahit ginipit, binaboy, binalasubas sila,
ng administrasyon, di hamak na mas may naitutulong pa sila sa administrasyon. Ganyan po, ayan po ang katotohanan dito. Kaya kayo, mga kababayan, wag ko kayong magpalin lang dyan sa mga napapanood nyo at nababalitaan nyo lamang. Kailangan natin talaga na mag-research pa rin talaga. So dito naman tayo, eto. Unang katanungan ni Kokey. Kamakailan lang naging mainit nga tong talakayan sa Congress. At ang sabi nga dito, sabi niya, bakit tila galit na galit si Mr. Madam Chair? Point of order. Eto siya, mistulang bulkang mayon na sumabog mamula-mula mukha sa galit, nanginginig pa, mukhang sasabog yung pisnging malamonay. Kiraulo ka talaga, Sir J. Ayaw i-discuss kung totoo nga na may mga members of Congress ang tumanggap ng mali-maletang binulabog si Representative Suntay kasi nagsasalita ang kinatawan ng QC tungkol sa mahiwagang maleta. It's take about integrity given na magbigay sila ng desisyon. Sa impeachment, sumabog sa galit si Ridon. Bakit utoy, hindi pa ba sufficient ang maleta? Tanong lang. Hindi minsan tama ba yung basa ko doon? Sufficient. Bala na, basahin na yan. Nababasa nyo naman Dito, ang dito, bakit kaya takot na takot sila, hindi mo siguro masama magtanong. Diba? Sabi nga, laging lumalabas sa bibig ng mga yan, ang sentro daw nila ay taong bayan. So, isa rin ako dun sa taong bayan at isa rin kayo, mga banateros. So, ang tanong, bakit nagagalit si Kokey, si Redon, kapag nung naungkat itong usapan sa mali-malitang pera, na ibinulgar ni Saldico at ibinulgar ni Orly Gutesa at ibinulgar ng 18 Marines. Bakit kaya? Kataka-taka, nakakapagtaka. Why? Why, motherfucker? Marami pang nagtaka dito niyan. Marami pang umadlang niya. Papakita ko sa inyo. At eto nga, sabi ni Kiko Barsaga, namamatay ang mga Pilipino sa Middle East tapos inuna pa rin nila ang impeachment. True. Yan nga yung masaklap ngayon na sino bang na isang tabi muna yan, Kasi nga sa totoo lang Congress at Senado, hindi ko naman nilalahat sa Senado pero may ilan dyan talaga na wala talagang pakialam sa mga Pilipino. Wala na tapos na nila tayo pakinabangan. Yung dalawang magjowa dyan, di ba? Yung dalawang magjowa dyan, todo yan. Todo sabi na para sa bayan, pagbabago ng bayan. Utang ina, nung naging senador na, kupal na ng bayan. Di ba? Kupal na ng bayan. So, nakakalungkot lang kasi nga, sa lahat ng ginagawa nila na to, mga banateros, may mga buhay na nagbubuwis. Kagaya na lang ng mga kababayan natin na nasasalanta ngayon or nadadamay sa gera ng Iran at ng Israel, kasama na ang US, di ba? So, yan lang nakakalungkot talaga. Wala pagbayarin na lang natin sila sa 2028. Diba? Ito na lang talaga yung ganti natin eto, to? Marcos Jr. Pinapatigil ang gera sa gitna ng silangan. Kami bilang Pilipinas, hinihiling sa lahat ng panig na magpakita ng pagpigil at wakasan ito sa lalong madaling panahon. Boy version ka ba ni Risa? Di ba si Risa Ontiveros may ganito din
Oo, pinapatigil niya yung giyera sa Iran at sa Israel. Putang ina, ano ka, boy version ni Risa. So although lahat naman tayo nananalangin na matigil yan. Kaso dito, ang punto kasi dito, presidente ka ng Pilipinas, dapat nung una pa lang inaksyonan mo na asikaso mo yung mga Pilipino doon. Sa bagay, o nga pala, no, nakalimutan natin. Paano nga pala ililigtas ni Marcos Jr. yung mga kababayan natin na naiipit sa gera ngayon? Eh kung yung mismong kapwa niya Pilipino ay pinagkakalulu niya sa dayuhan kagaya ni Pangulong Duterte. 'Di ba? So paano nga naman pala? So dito talagang lumalabas. Kaya ngayon yung sinasabi ko sa inyo eh. Kung si Pangulong Duterte nga ipinagkalulo ni Marcos, what if pa tayong mga ordinaryong Pilipino? 'Di ba? Paano pa tayo? Tayo yung maliit dito eh. Eh tingnan mo ginawa niya. May ginagawa ba siya ngayon? Anong ginagawa niya? Magbalita. May papakita ako sa inyong balita ha. Oo, BBM News, bagong network, kalabang mortal ng GMA tsaka ABS-CBN. Ay naku Marcos. O ito nga ayun o. Ito yung sinabi ni Risa, ginaya lang ni Marcos. Ngayon, sinagot siya ni Atty. Rowena Guanzon. Sabi ni Atty. Rowena Guanzon, Donald Trump, US, Benjamin, Israel, Iran, makinig kayo kay Risa Ontiveros. Putang na. Hawa-hawa na ba? Hawa-hawa na ba yung girl? Hawa-hawa na ngayon eh, no? Kung may lakas topak nung namumuno, may mga saltik naman yung mga sanga. Ay, nako. Ba't kayo ganyan? Ay, eto, paldo. O, eto yung tanong. Nasaan yung nasan na yung RM ni Pastor? Kapansin-pansin sa pagdinig ng House Committee on Justice, ngayong araw tila hindi nalantad at mistulang nakatago sa loob ng sleeve ng kinatawan ng Maynila 6th District na hindi naman nanalo. Ang umano ay mamahaling relo na naging usap-usapan noong nakaraang pagdinig. Wait lang, may nakalagay niyan dito eh. Saan yan? Ito yan o. Wait lang ha. Ito yan eh. Saan yan? Hanapin natin ha. Meron yan dito eh. Meron yan eh. Saan yan? May presyo yan eh. Ito. So magkano ba yung RH na yan? So ayan po yun mga kababayan. Yung RH tuloy. Ano yung Red Horse? Yung RM. RH tuloy. So yung suot ni Pastor Benny Abante ay ito ay Richard Miles RM1103 na tumataginting na ay grabe. Di nga totoo to. Puta na 20 million na relo lang. Ang lupit ha. Iba din talaga ha. 20 million relo lang yun. Puta na kung ako magkakapera. Sabihin na natin meron akong 1 billion. Hindi ko bibili ng relo yung 20 million na yun. Parang nakakaano lang no. Biruin mo ha, ganyan ka ano. Puta na, ang tanong, saan mo nakuha yan? Paano mo na-achieve yan? Diba? Paano mo na-achieve yan kung bilang isang congressman na sumasahod lamang ng 250k or 300, sabihin na natin 300k, paano mo na-achieve yung 20 million na relo? Ano yan? Sa buong pagkatao mo, nagtipid ka, hindi ka kumain? Hindi ka kumain, hindi ka naligo, hindi ka bumili ng damit, hindi ka naghahanda kada okasyon. Pero kahit na, hindi mo pa rin ma-upload yun. Ang lupit. Tangina naman talaga. Hindi kaya galing sa mali-maleta. Ay! Ako yung nagtatanong lang. Grabe, no?
Ang tindi. O ito, sabi ni Kiko Barsaga, posibleng pagpapauwi ng mga OFW na apektado ng gera sa Iran. Pero inuna talaga nila ang mga maleta ng mga buwaya. Kaya nating iligtas ang ating mga kababayan doon kung walang korupsyon dito. True. Ang galing mo doon. Ang galing ni Kiko doon. Dito to yun. Kung walang nangyayaring korupsyon sa bansa natin ngayon, itong mali-malitong pera na to, yung trilyones na baon na tayo sa utang, yung trilyones na pondo na nawawala, kayang-kayang isalba yan dun sa sa mga kababayan natin dun kaso wala Kaya nga sinabi ko, kung si Pangulong Duterte nga na naging presidente, pinagkalulo ni Marcos Jr. na napakadaming utang na loob niya doon sa tao na yun, pinagkalulo niya sa dayuhan, tayo pa kaya? Putang na, alikabok lang tayo sa paningin ng administrasyon. Yan ang totoo. Yan ang totoo dyan. Alikabok lang tayo. Wala silang pakialam sa atin. Basta-basta na lang tayo hinihipan. Diba? Kasi nga, ganun lang tingin nila sa atin. Kasi kung mahal tayo ng administrasyon, putang na, hindi ka papayag na isang presidente ng Pilipinas, kapwa mo Pilipino, isusuko mo sa dayuhan. Okay? O, dito tayo. O, sabi niya mo, eto na pala. Nagsabi na si Pangulong Bongbong Marcos, magtago muna. Ang payo namin sa ating mga kababayan ay maghanap ng ligtas na lugar. Manatili sa loob ng bahay at umiwas sa mga lugar na may panganib. Galing. Ang galing mong kupal ka. Ang galing mo talaga. Ang galing mo magpayo. Putang ina, magtago. Mini-missile nga yung lugar. Kahit anong tago mo nun sa bahay, putay na kung doon tumapat yung missile, hindi paktay ka. Tapos ito pa, 'di ba? May ano siya, may report 'di ba? Na safe naman daw yung mga kababayan natin doon. Dahil may mga bomb shelter ata tawag doon. Ito yung realidad doon. Yung bomb shelter na yan sa mga bahay-bahay, hindi naman din lahat ng bahay merong ganun. Doon unang-una pa, mas uunahin ng mga amo, ng mga kababayan natin dyan sa Iran, mas uunahin ng mga amo nila yung pamilya nila kaysa sa mga kababayan natin. Kaya paano mo masasabi na may mga safe sila, may bomb shelter naman? Kagaguhan yun, yung balita ni Marcos na yung para siyang reporter. Putay na, una pambabastos yun, putay na. Hindi man lang naging disente yung nagpahayag ka bilang pangulo ng ganun, tas nandun ka sa kangkungan. Diba? Doon pa lang bastusan na Tapos ipi-fake news mo pa kami na kesyo safe yung mga kababayan na nag-iiyakan na nga sila dun, hindi nila alam yung gagawin Dahil wala ka din namang ginawa bilang presidente. Okay ninam. Tapos ngayon sabi, magtago muna kayo. Putang inang yan. Gago no? Ang lakas ng tama no? Gay, tago lang muna kayo dyan. Pag may bomba, ilagan nyo. Pag parang may helicopter na dumaan, magtago lang kayo. Pag binomba kayo, magtago pa rin. Gago ang puta. Lakas ng tama mo, Marcos. O, ito pa yung sinabi niyo. Ito ngayon ang problema. Ang problema, walang lumilipad na eroplano. At yung mga airport ay tinamaan na. Ay. Alam mo, Marcos Jr., kung ano problema, ikaw. Ang problema ay ito. Ang problema ay walang... Una-una,
matagal nang naririnig yung pagdedeclare ng gera ng Israel sa Iran. Tagal na yan. Nung una pa lang, bakit hindi mo na agad inaksyonan? Bakit nung panahon ni Pangulong Duterte, di ba? Naaaksyonan niya agad to, nakukuha niya agad yung mga kababayan natin dun. Butang na ikaw wala kang ginawa. Ibig sabihin, wala ka talagang kwenta. Wala ka talagang kwenta. Wala, ewan ko. Alam niyo, kung sa totoo, nasarap pagmumurahin ni Marcos Jr. Kaso kahit anong mura mo dito, wala na to eh. Matigas pa sa tubol ng pagmumukha nito. Kapal eh, no? Ano to ba tumulit? Ito pa isang makapal. Romualdez isinusulong ang batas para sa early cancer detection sa bansa. Wow, ang galing. Utay na ikaw yung cancer ng bansa eh. Ikaw yung cancer dito eh. Ang daming pakulo yung magpinsan, no. Yung isa reporter, ikaw naman dentist, scientist. Nagmamaladoktor ka, ganun. Kupal. Hindi namin hinihingi ang ganyang mga opinion mo. Ang gusto namin makulong ka. Yan ang gusto namin, makulong kayo. Mga hindot kayo. Early cancer detection. Ulol! Ikaw ang cancer sa Pilipinas. Raulo. Ito, sabi ni Atty. Harry Roque. Atty. Harry Roque hiniling kay Marcos na ipasa muna kay BP Sara ang kapangyarihan ng Pangulo upang tugunan ang krisis sa Middle East. Utang na sa kapal ng mukha ni Marcos, ibibigay niya yan. Maniwala ka dun. Wala yan, sabi ko sa inyo. Kung kayo nga malalaki, ito, Stebes, Bantag, ikaw, Harry Roque, BP Sara, Pangulong Duterte, Pastor Kibuloy, Chavit Singson, at ang buong Pilipinas. Kayo nga na malalaking pangalan sa bansa natin, kilala kayo. At malaki rin utang na loob niya sa inyo. Kung walang nyain nga kayo, wagas, di ba? Paano pa kaya kami? Ayun yung realidad dyan Paano pa kaya kami? Di ba? Kaya itong nangyayari na to, putay na. Yung sinasabi mo, Atty. Disclaimer, hindi ko binabanata si Atty. Harry Roque Real talk lang. Sobrang kapal na mukha ni Marcos Jr. Hindi niya gagawin niya. Pagpapa-hair follicle test niya, hindi niya magawa Diba? Yung nga napakasimple, hindi niya magawa. Iyan pa kaya? Yung nga lang, yung pinakamasakit talaga dito, patawa-tawa tayo pero may mga kababayan tayong sobrang nahihirapan sa ibang bansa. Dahil nga sa nangyayaring gera dyan sa Middle East. Pero sana, mag-ingat pa rin po tayo, no? Okay, eto naman. Isang traitor. Mula noon, di ako pabor sa impeachment ni Sara Duterte. Ito, di nga. Asus. Ulol. Hindi ka pabor, kamakailan lang pinaboran mo yung sinabi ni ni Tito Soto tsaka ni Boying Remulla sa sa mapatungkol sa impeachment ni BP Sara. Laban bawi yan. Balimbing. Alam mo, kahit anong gawin nyo, ito sa lahat ng politiko, lahat ng naging kupal ngayon, hindi na kayo makakalimutan ng mga Pilipino. Putay na, sa sobrang hirap ngayon sa Pilipinas, tingnan nyo, kalahating kaban na bigas, dati binibili lang namin ng 1,200 yan, ngayon wala sa 1,500 na, gago ka ba? Kahit na sigarilyo. Yung sigarilyo na Camel, magkano lang, 130 lang nung nakaraan yan. Naging 180 na. Yung gulay, 'di ba? Gusto mong magkarne,
Bibili ka ng 1/4 na karne, tapos gusto mong makatipid, maggugulay ka. Putang ina, yung gulay, kapresyo na ng karne. O bakit ba nagaganyan? Kasi nga dahil sa mga katulad yung kupal. Mga kupal na politiko. Kaya kayo mga kababayan, lahat ng kupal ng mga politiko, tandaan nyo yung mga hype na yan. Sa darating na eleksyon ulit at manghingi ng tulong sa atin yung mga yan, tablahin nyo na. Tablahin nyo na, tayo na yan. Sila Soto, sila Lacson, sila Ontiveros, kahit nga yung mga bilyar eh. Diba? Wala man silang ano bang nasahan natin sila sa kanila ngayon? Sino pa ba? Sino pang mga kupal dyan? Tutusin, may isa pang kupal dyan lalabas, hindi pa nagpapakilala eh. Yung mga nasa Congress, yung Quadcom, na tandaan yung mga pagmumukha niyan. Kasi ano yan eh, pagdating ng 2027, biglang unti-unti nang nagtatalunan yan. Tandaan yan, itaga nyo sa bato, mangyayari't mangyayari yan. Itaga nyo sa bato at mangyayari yan. Yung mga kupal ngayon, magbabait-baitan na yan. Tapos unti-unti na yung gagapang kay BP Sara. Siyempre, popular si BP Sara. Malakas. Alam nilang magiging presidente. At kahit hindi maging presidente, napaka-popular ng mga Duterte dahil mahal na mahal sila ng taong bayan. Kaya itong mga katulad nila Sen. J.B. Ejercito na nagiging kupalo soldier na katulad nila Soto at nila Lacson, tandaan nyo yan. Putang ina, wag na kayo magtitiwala kahit kailan sa mga yan. Putang ina. Pag nagtiwala pa kayo, wag na lang. Pakatangan nyo na nun. Ang makailan lang, sinusuka mo si BP Sara ngayon. Sabi mo, hindi ka, mula noon, hindi ka pabor. Ulol. So eto, sabi ni Kitty Duterte, alam namin kayang-kaya niya. Siya pa ba? Alam nyo yung ugali ni BP Sara, mas matapang pa yan sa tatay namin. Tsaka fighter talaga. Yan ang leader na hinahanap namin. Tsaka yung, alam mo yun, kalikasan kay Vice President Sara Duterte yung pagiging matigas ng ulo. Hindi totoo yan. Pagiging matigas ng ulo. Hindi siya na hindi siya namamanduan. Hindi siya nauutusan. Basta't alam niyang tama at pag alam niyang mali, yari ka. Pag alam niyang tama, kakampi mo siya. Walang pwedeng mag-udyok sa kanya na, ay, salo ko na yan. Akin yan, tropa ko yan. Katulad ng mga nangyayari ngayon. Ay, hindi, President, wag mong galawin si ganito, atin yan. Walang ganyan-ganyan sa mga Duterte. Kahit kay Pangulong Duterte pa noon, walang ganyan na nangyayari. Kaya todo sip-sip yan. Katulad niya nila barbers. Sana ma-extend pa po ang termino ni Pangulong Duterte. Napakaganda po ng war on drug. Tapos ngayon sasabihin niya wala daw kwenta war on drug. Gago ka ba? Grabe ka kawalang yan, no? Ganyan ka baboy ang mundo ng politics. Tapos, ganyan na nga kababoy, ganyan na nga kadumi, maglalagay ka pa ng isang dumi. Diba? Dito ka nasa malinis. Yan, Vice President Sara Duterte, the future President of 2028. Sarap pakinggan. May bakla. Ay, sorry. May bayot. Guys, may bayot, guys. May bayot, oh. May bayot, guys. May bayot. Sabi niya, nakakaya itong mga former Marines. Mga asal marites. Wow! Sa'yo pa nang galing, girl. Sa'yo pa nang galing, box. Marites. Putay na, di mo nga may paliwanag. Putay na, kaya pala nagkukumahog kayong tatlo ng mga kaliwang bayag ni Romualdez. Di, tatlo yan eh. Yung si Brosa, si Castro siya. Puro yan mga kaliwang bayag yan ni Romualdez eh.
Kaya nagkukumahog kayo, puta na tiba-tiba din naman pala. Raul Manuel, ilang titi yung matitikman mo dun? Ay, sorry na nadudulas ako. Madadala ako sa aking emosyon. Ilang burat ang malalasap mo sa mali-malitang pera? Busog yan. Pasensya na kayo sa bunganga ko mga banateros. Alam ko yung iba dyan na-open sa mga pinagsasabi ko pero real talk lang. Raul Manuel, ilang burat ang natikman mo sa pera namin? Siya pamiga ng sabing marites eh. Marites eh, takot nga kayo mapag-usapan sa Congress eh. About dyan sa mali-malitang pera tapos marites. Kraulo. Ito pa isa. Sabi Sen Tulpo. Hindi ko alam kung totoo ba to Hindi ko lang alam kung totoo tong sinabi ni Erwin Tulpo na to Pero babasahin natin. Kung totoo man to, putang ina, alam nyo na guys. Nananawagan sa mga kasamahan sa Senado na huwag pansinin ang pahayag ng mga ex-marine. Tayo sa'yo. Huli agad. Ridon, ikaw ba yan? Huli agad, no? Oo, ayaw daw pag-usapan. Yung about sa sinabi ng 18 Marines. Kaya pala, biglang nawala si Gutesa. Pero, yung dalawang witness ni Lacson na hindi makita yung muka, okay lang. Yung sinabi ni Bernardo mapatungkol kila Senator Bong Revilla at Senator Chis Escudero, okay lang. Pero yung sinabi ng 18 Marines, sinabi ni Saldico, ni Gutesa, bawal na. Sayang sa oras. Ang galing. Di wow. Ang inang yan, ganito sila kalupit. Kung totoo man na sinabi to ni Senator Erwin Tulfo, kaya kayo mga kababayan, yung mga ganitong mga politiko, mga tao, putay na. Sabi ko sa inyo, hindi talaga to dapat pagkatiwalaan. Biruin mo, sabihin na natin, sige, nandun na tayo sa point na marites yun or hindi nga talaga totoo yun. Sige, sabihin na natin. Pero bakit hindi mo pag-uusapan? Una-una, nandito tayo ngayon sa Pilipinas kung saan grabe ang korupsyon. Hinahanap natin, isa na kayo doon sa Senado. Depende na lang kung talagang pati pala kayo nakikinabang sa mga hinahanap nating pera. Depende na lang Tapos may 18 Marines na wala naman silang mapapala sa binunyag nila at ang masaklap pa nito, kapalit pa yung buhay nila. Pati buhay ng pamilya nila kapalit. Tapos sasabihin mo, nananawagan ka na huwag pansinin ang pasabog ng 18 Marines. Kagaguhan yun. Isang malaking kagaguhan yun. So putangin na mo, nagsenador ka pa. Sorry kung sakali man kung sakali mang sinabi talaga to ni Senator Erwin Tulfo, putay na maling-mali to. Pero kung ito ay fake news man, di ngaw. Ang inang yan, huwag pansinin. Bakit? Nitanong lang bakit, kung sakaling totoo to, bakit tayo niyong pansinin? Si Bernardo nga, pinagtuunan nyo ng pansin what if na chismis lang din yung mga sinabi ni Bernardo? What if na chismis lang din yung sinabi ni Alcantara? Para lang malihis yung issue. Hindi nyo ba naisip yon? Tapos sasabihin nyo, chismis lang or wag pensinin yung sinabi ng 18 Marine, kagaguhan nyo yan. Ang lakas nyo manggago. Upal. Ito pa isa. Sen Lacson, binunyag na 10 sa 8 ex-Marine ay, ano to? Dishonorably discharges. Pakialam namin dun.
Alam mo, Pinky, wala kaming pakialam dyan. Kahit yung mga yan hindi nakatapos ng high school tapos naging Marines, wala kaming pakialam dun. Kahit yan mga yan ay nag-ALS o kaya bumili ng diploma sa Quiapo tapos naging Marine, wala kaming pakialam dun. Wala kaming pakialam dun. Bakit ayan ba yung inaano nyo? Akala ko ba hindi kayo kasama dyan? Bakit parang kinakabahan kayo? Kahit mga bading pa yan, katulad mo, sabi ni kumari mo, Attorney Ruwen Agwanson, kahit bayot pa yung 18 Marine na yan, kahit sandamak, kahit yan ay mga bakla, wala kaming pakialam dun. Kahit yung mga 18 Marine na yan ay mga babaero or anuman, kahit ilang beses silang na-discharge, or katulad nung kay Clariga doon ay disbarment pala yun. Wala kaming pakialam doon. Ang punto dito, yung pag-usapan nyo sa Senado, yung mga inilahan nila. Ba't ayaw yung pag-usapan? Anong meron? Sayang sa oras? Kung yung West Philippines nga na ang tagal-tagal ng pinagdidiskusyonan yan, hindi matapos-tapos Pinag-aaksayahan nyo ng oras, tapos eto, ayaw nyo pag-aksayahan, kupal. Kupal kang bayot ka. Huwag kami. Diba? Hindi nakakagago kasi. Nakakagago, sobrang nakakagago to. Kasi biruin mo yung walang kakwenta-kwenta nga na pag-uusapan nyo dyan sa Senado. Diba? Tapos eto, hindi nyo pag-uusapan. Parang gusto nyo palabasin sa amin na chismis lang to lahat. Parang parang hindi totoo to. Hindi man to totoo o totoo man ito, kailangan nyo to pag-usapan. Unang-una, chairman ka ng Blue Ribbon Committee. Kung hindi mo kayang gampanan ng pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee, ibalik mo kay Marcoleta, bakla. Yun. Tapos ang usapan. Hindi mo kayang gampanan ng trabaho mo, lumayas ka diyang bayot ka. Tanginang to. Tapos kini Erwin Tulfo ginagalit nyo ako Wala kaming pakialam doon. At eto na nga sabi ng 18 Marines. Nakahanda po kami hanggang kamatayan, ilalaban po namin to. Grabe, no? Biruin mo wala silang mapapala dito. Yayaman ba sila dito? Yayaman sila dito? Hindi. Tingnan mo, mapapahamak pa sila dito. Pero kaya nila to ginagawa dahil nga hindi na nila kayang lunukin yung sistema. Tapos pinapalabas pa ng iba dyan na sila yung mabuti, samantalang sila din pala nakinabang ng mali-malitang pera. Pero mo kahit buhay, ilalaan nila para lang dito. Tapos babaliwalain ng ilang mga senador. Fuck you kayong lahat. Sorry sa words. Pero yan talaga, fuck you kayo lahat. Subsob nyo yung pagmumukha nyo sa kanya-kanya yung puwet. Kung ano amoy nun, ganyan ang nakikita namin sa inyo ngayon. Tira ulo no? Grabe, palakpakan muna natin ng 18 Marines. Salute mga sir. Ano ang pag-uusapan natin dito? At lang, tanggalin ko muna. Ano ba? Sige. So, eto na nga yung isa sa mga artista na bumabanat kay BP Sara Duterte. Okay, eto, si Agot Isidro. Sabi niya, nakakaawa ka, DDS ka pa rin hanggang ngayon. Wey. Ganun ha. Sinusubukan mo kami. Ganun ha. Mas nakakaawa ka. Biruin mo, nag-iartista ka na, ang tanga-tanga mo pa rin. Mas nakakaawa ka.
Ha? Eto, hindi ako pumapatalo sa babae pero ano kasi to general to pangkalahatan to. So, damay ako dun, di ba? Nakakaawa daw ako, nakakaawa daw tayo dahil hanggang ngayon didiis pa rin. Mas nakakaawa kayo. Putang ina, adik presidente nyo. Di ba? Sino, baka sabihin nyo, baka may magalit dyan na, ay, kasuhan to si Jay Guevara kasi, tinawag na adik si Marcos Jr., si President. Hindi kapatid niya may sabi nun. Diba? Ate niya ang may sabi nun. Sabi ni Amy Marcos, adik ang kapatid niya. So, sino mas nakakaawa sa amin tsaka sa'yo, Agot Isidro? Biruin mo, ang pagiging isang artista, alam namin, may pinag-aralan yan. Pero putang ina, ikaw, may pinag-aralan ka tapos hindi mo mapagtanto na mali pala yung sinusuportahan mo. O sige, sabihin na natin na Aquino ang sinusuportahan mo o si Lenny. Okay? Or Pinklawan ka. Or Dilawan ka. Okay, nandun na tayo sa part na yun. Mas nakakahiya ka. Biruin mo, yung sinusuportahan mo, ang tagal na nilang sinusuka si Marcos, tas ngayon kakainin nyo. Yak! Ew! Ew! So dirty. So dirty. Diba? Putang ina, mas nakakadiri kayo. Mas nakakaawa kayo. Hanggang ngayon, ganyan na edad nyo, wala pa rin kayo sa tamang kaisipan. Hanggang ngayon, niloloko pa rin kayo na sinusuportahan nyo. Diba? Ang inang yan. At eto na nga ang huling pag-uusapan natin. Sino ang dinala na naman sa St. Luke's? Diba? Mukhang napapadalas ang pag-St. Luke's. At ako'y na naginip. Ito ako'y na naginip. Pero mamaya ko kwento ko. Pakita ko muna sa inyo. At eto na nga. Sabi dito ni Sir Jason kanina pa tunog ng tunog ang telepono ko at sunod-sunod ang tanong kung sino itong isinugod sa St. Luke's Hospital kanina lang. Bakit ang daming pulis sa sinasabing pagamutan? Anong meron? At ito pa nga sinabi ni Sir Jason huwag nyo akong tawagan. Nasa paanan ako ng bundok. Nagsasaka ako sa kasalukuyan. Wala akong alam dyan. Eto na nga. Ang tanong, sino kayang personalidad dito? Ba? Na dinala sa St. Luke's. Ang malupit dito, na naginip ako. So, may isang tiga St. Luke's na doon sa panaginip ko magkaibigan kami. So, isa din siya sa mga masasabing nakakaalam kung ano yung sakit ng isang tao na ayaw ipaalam kung siya ay nauospital at hindi. Or siya ay may sakit. Ayaw niya ipaalam. Kahit dapat niyang ipaalam. Sabi nung kaibigan ko, doon sa St. Luke's, doon sa panaginip ko kapag tapos na daw magpa-check up or gamutin etong personalidad na to or etong taong ito, ay burado lahat ng records. Burado lahat ng records. Ultimong CCTV records sa ospital ay burado. At grabe ang mahal niya magpa-check up. Sa isang check up para mabura lahat ng record, pag aalis na siya, ay milyon ang binabayad niya. Alapit. Parang ang sarap nun, no? No, putang ina, tiba-tiba si St. Luke's. Pero hindi natin alam kung totoo yan. Yan lang naman po ay isang panaginip. Pero itong sinabi ni Sir Jay Sunsa, Bisaya ka man dong, Sunsa.
Ito sinabi ni Sir Jason sa tingin nyo, mga banateros, mga kabiyaya, sino kaya itong personalidad na to? Na sinugod na naman sa St. Luke's. At ang masaklap nga dito, may mga iba pang balita na grabe daw talaga parang munti ka na. So i-comment nyo na lang po dyan sa baba mga banateros at ating babasahin yan pag yung mga komento nyo kung sino ba tong personalidad na sinugod sa St. Luke's at ano pang masasabi nyo sa iba't ibang napag-usapan natin dito sa video to. At syempre, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. May pindot na lang po yung bell button para lagi kayo updated sa ating mga video araw-araw. Pakidamay na lang din yung join button at super thanks natin yan. So maraming salamat. Ingat po kayo palagi. God bless and peace and bye-bye.